Good morning. Kakain kami ng breakfast ngayon kasi magtutour kami. Kaya naglalakad na kami sa dito sa sanctuary. Ang entrance is 60 pesos for adult. Si Enzo 99 years old na. So 60 pesos na rin siya. So we paid 180 pesos. So andito na kami. Ow. There's a tarsier now already. Wait lang. Hello, andito pa rin tayo sa Tarsier Sanctuary. Sobrang liit niya kasi ang hirap niyang picturean, ang hirap niyang kunan. And the Tarsier pala are very territorial. Kaya sobrang layo-layo sila. At saka yung mating, meron silang mating season March. Inabot lang daw ng 15 seconds. Kapag nag-mate sila, tapos nagbubuntis sila ng 6 months. Tapos, ang anak daw nila is thumb size lang. Pag nanganak sila at carnivore pala sila, kumakain sila ng mga birds, and pag hindi daw nila anak yung nakita nila, kinakain din nila. Actually meron daw isang buntis dito, hindi ko lang alam kung alin dito. So sabi ng isang nagbabantay, sana nga daw mabuhay para pamparami nila, kasi ito yung pinakalugar kung saan talaga sila nabubuhay, sa forest. Tsaka suicidal sila. Ayaw nila ng maingay, ayaw nila ng sobrang nadidistract sila. Meron ako nakunan kanina na nakarinig lang ng sound, biglang lumingon yung tarsier. So, pag kinulong mo sila, nagsusuicide sila, hinahampas daw nila yung mukha nila dun sa cage. Nandito na tayo sa Chocolate Hills. Dito ito sa Carmen, Bohol. Dati ang tawag sa kanya ay Carmen Hills. Pero dahil nakita nila na nagkukulay tsokolate siya kapag natutuloy yung mga puno, yung mga dahon, tinawag na siyang Chocolate Hills. Akit tayo sa taas nito. Ayan, overlooking tayo dito sa Chocolate Hills. Yung hills dito ay composed of 1,628. I am not really sure. Pero 1,000 plus siya. Tapos itong kinakatayuan natin, nirenovate na siya kasi nung lumindol before, bumagsak. So medyo mas mataas ngayon. Pati yung tulay na dinaanan namin kanina, bumagsak din yun. So nagsara siya. Nagkaroon ng alternate route pero mas malayo. So, ang ginawa doon ng government, naglagay sila ng metal na tulay para mapuntahan to kasi nga tourist spot to dito sa Bohol. Baba mo ng viewing deck, meron ditong mabibila ng mga souvenir items. Ayan o. Merong t-shirt na tigwa $1.99.
Tapos may mga sandals for kids. Merong 99, pumasok ka lang sa loob ng hall na yan. Merong 99 pesos na sando for kids at saka 150 for adult. Yun yung sando. Meron mga t-shirt na 199 na souvenir shirts. So marami ka pang mabibili. Merong magnets, ref magnets na 4 for 100 pesos. Hello, andito tayo ngayon sa Bohol Habitat. Oh, Habitat Bohol pala. Sorry. From Chocolate Hills dito kami dumiretso kasi magla-lunch kami. Pero limited lang yung food nila na nasa menu. Tapos affordable naman siya, pero i-try natin yung food kung masarap. Malaman natin kung pwedeng i-recommend sa inyo. So, see you later! Nandito tayo ngayon sa Hinagdanan Cave sa Dauis, Bohol. Pero hindi kami magsuswim sa cave kasi wala kami dalang pang paligo. Sa Bohol Bee Farm, may mga pre-taste daw dito. Marami silang products. Iba-iba. May mga tableya, parang dried fruits, may bake shop, ayan o, kape. Check natin yung mga products nila. And we're back dito sa beach. At ang mga bata gustong-gusto nang mag-swimming. Ayan, wala nang mga sapatos. Galing kami sa tour at gustong-gusto na nilang mag-swimming. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.